Yeah. Yo, good morning mga ka-alright. At muli, andito tayo sa bahay la Mary. Happy Monday po sa ating lahat. Dito po tayo mag-asintado. Yo mga ka-alright, ito at mag-umpisa na nga po tayo mag-asintado rito. Tubo naman dyan yung tubular na kapiraso. Dito na po ang ganito at ang kasunod ay kesame na po. Ayan. Yo, magandang umaga muli sa inyong lahat mga kanoling. At eto, at Na po ang karpenterong ginagpipitik. alusan mo na daw. Oh, alusan mo lang tayo. Ito mo na daw. Tumaba. Alin na po tayo. So yun mga ka-alright. Alright, magbabakal tayo. Para sa isa't isa kailangan ay hindi mahalaga. Mahal kita maging
Sino ka man? Bakit tituruan ang pusong magmahal muli? Ganyan. Amo. Sino yan? Turay. Ilan yun? Apat? Isang piraso lang tayo. Yung bakal ng tako. Ano gamit mong panlinis ng PixArt? Thumbnail? Gamit mo? CapCut? Mag-thumbnail. Tapos, bakang nari. Pagkat na akong dikit. Amuan! Alright, yan, nakaapat na patong mga po tayo dyan. At dito ay sa kabila, isa. Alright, ano. Wow. Alright, naglagay ulit tayo ng horizontal dahil nakatatlo na tayong patong. Yan. Alright. Yan. Tapusin na natin dito hanggang taas. Alright. At dun sa kabila, ayan, nakaapat na patong na tayo roon. Ayan.
Ayan mga ka-alright, yan tapos na dahil sa kabilang side. Ayan. Wow. O dito na lang mga ka-alright. Mga 5 patong dito. Kabila. 5 patong pa. Ayan mga ka-alright, at patapos na nga tayo. Oh. Pura bangbang. Pura bangbang. Sakto lang yung halo na yun. Ha? Sakto lang ba? Sakto lang. Hindi tayo. Bagay. Bagay tayo. Bagay tayo. Bagay tayo, pero di tayo pwede. Ayun na sawa eh. Di tayo pwede. Pero tinatana. Pero walang imposible. Kahit hindi, pero maging pwede. Bawas tayo. Masapa ang hangin.
Easy. Yan. Bukan. Ya. Parang brad. Ano brad? Ano brand? Matay. Matabas baga ako. Na. Tayo digdi. Iyo. Iyo. Just tayo. Pinaman mo ay. Buli. Simbol. Natay? Ay buhot. Saan ka buhay ito? Ha? Oo. Alright. Pero walang titik. Malupit. Nagtatansi. Mahal buah. Ha? Tinidor ko. Isaw isa. Pwede.
Aray! Lumahan na ito pa. Aray! Yan. Alright. Na. Tapong na lang. Ilang. Boundary. $47. Ngalo. Basbaso. Walang saysay. Nagtukod pa. Yun, binawasan ko ito. Ha? Walang Sobrang lagi. rehas din yun. Tapos ka muna tayo. Ha? Tapos sa. Tay, tabas ka muna tay. Ha? Tabas ka muna. Yo? Tabas ka muna. Hindi, magpipitik ako eh. Tulungan mo pagpitik. Kaya nga. Yung karpinterong walang pitik. Kaya pitikan natin. Oh. Eh, boleh. Lagay mo dyan. Kasi alam mo yung pitik eh. Uy! Uy! Speedy. Uy! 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 Alin ba yung baka mali? Yun, Yung ano ko? Hindi, baliktad kasi. Nasa kanto na ako eh. Tara, sandali. Sige. Ayusin ko. Kasi, parang mali. Ayos ah. Ayos ah. Dari daw. Ayos ah. Dito, 17. Ano? 47. Tiyo. Dito yung 47. Kasi, hindi. Ano ba? Kasi, Oh. pag binaliktad, Yung 47? oh, Ano ka talino mo? ito yung 18. Tama pala, tama. May tama talaga. 74. May tama talaga sa utak pagka. Tama na tayo sa waiting. Balik ka rin yung 47. 74. May tama nga. May tama sa utak. Ano? Yan na? Iyon na! Balbali na tayo. Baka balbalik pa yung ulit yan. Para mag ako. Hinalikan ka. Ay, pitik na ba yun? Habaga. Diretso. Nagamit ka pa Doon na ng natin ito man. Doon na natin. Sakto na lang yan dito sa mga pambutas. Baka mabali. Ito pa. Ito lang ang ganito.
Alright mga ka-alright, ayan na nga po at tapos na. Lalagyan natin ng palaman na lang yung dalawang hollow block. Kulang ng palaman, kinulang mga ka-alright. Ayan. Ayun na nga po mga ka-alright. At tapos natin yung kabilang side. Ang pag-asintada po, ayan. At yan, napakaganda na. Yung pinto, papunta sa tindahan. At yung, ayan na. Bahay talaga. So napakalaki po ng tindahan. Oh. Kahit puno din na ng gulay yan. Surbol talaga yan mga ka-alright. So mga ka-alright, hanggang dito lang po aking vlog. Salamat po sa inyong lahat.